Good afternoon yan. Oh, kuya. Saan ang punta? Waskisu. Saan ang punta? Vlog yan. Saan ang punta? Waskisu. Oh, let's go na. Sana walang wildfire. Ano, bear? A bear. Ayun na. Let's Let's go. go. Punta muna kami ng Waskisu at magkakamping tayo. Sana discount tuloy na. Are you okay, Belle? Okay, agad. Alright. Wow. Ito na kami sa sentro ng Prince Albert. Bibili kami ng bilis lang. Bibili kami ng gata kasi madala ako ng natong, ano ba yung natong, laing. Wala akong gata. Ito yung gum nila dito. Basta yung gata nila, ma'am. Ayan. Yung gata. Kasi yung gata nila. Is it closed? Mamaya magluluto ako ng laing kasi panay karne yung dala namin maraming ilang yung marinate ko doon. May manok, karne, liempo. Wala kaming gulay. Kaya kailangan ko ng gulay. Ang gata nila dito. Tadaan! Nandun pala sa gilid. Yan. Kaya ano yan? Belle. Where's mama? Up. Dalawang gata, okay na yan. Ha? Yan dyan man. Nasa likod. I don't know, I wanna buy some. Sila kuya nandun sa Canadian Tire. May washroom ba sila dito? Tanayin. Yung ihina. Ayun. Back, please. Right there. Washroom. May bigas ba tayong dala? Po. Ano yan? Oh, let's go. Sana hindi malamok kasi last year napakalamok nung pagcamping namin dito. Papa, can I have this? Can I have this? Ano yan? May toy ka, May dala kang toy doon? Please, can I have this? Sus, hindi. Funny naman yung si ate. Okay, so there are bears in the area. Parang very natural lang. There are bears, so be careful. Yun ang sabi niya, so be careful. Ay, daddy, yung bear spray natin na kay Helen. Binili namin last year na hindi naman nga namin nagamit po. Wow, mga nag-chill sila, may mga people. When a bear eats us. Malapit tayo sa may washroom. Yes, the baby. If there is bear, we will tago. Dito tayo last year sa kantong. I don't know. Dito. Nasa kalibliban tayo ng Prince Albert. Lapit na to sa lake Tomorrow is Friday. R7. And what are we gonna do on Friday? Oo, di alam ng ating brother kung saan tayo pupunta. Brother, where you at? Ha? Come back. Brother, come back. Come back. Ano? Dito na kami. So akin mo man, daddy, excited naman yung anak mo. Si Isabel. Okay lang ngayon. Ano? Parang hindi naman yan bubuhay. Parang langaw siguro yan. Pero ito yung tutuloy namin. Yung cottage namin. Sana walang mga bubuyog. Katulad last year. Hindi katulad last year. Grabe talaga. Full pack kami. Ano? Are you okay? Po? A fly just bite me. Ha? A fly just bite Really? me. Yeah. Mag-ano ka katong mosquito repellent ba? Hindi naman bubuyog, mga langaw na malalaki.
pero hindi bangaw. may panglaban si kuya. Oh. Battery na yan. Oh. Yung may kuryente. Sige to. No, kuryente. Madada, I want this. Watch and learn. May ano yan, may kuryente, baby. Oh no, there's electricity here, anak. May electricity ini, electricity. Baka ano ka mo, kuryente. Yes. Hmm. Yes, electricity. Pansinin mo kuya. Ayun. Itchy, Mama. It's not a toy. That's not a toy. Baka makastoran. Baka pag nakanamit ka mukhang nag-aandar. Basura? Yung tambakan ng kayo nandun. Ikaw battery testingan mo sa diyo. Go yan. Nawara girl, pagbukas ni kani. Nawara girl. Pag nagpausok na tayo, hindi na. Oo, pag nagpausok na tayo. Magay ni taharani yung lo. Oo. Tapos tignan na ang duyan no. Yan. Sahaw. Diyan o, dyan sa may sendo. Alam malag na ko. Sige na. Kuya Mayo. Tamakot muna akong ano. Kukuha muna ako ng kahoy. Ayos ah. Panday! Nasa Canada kita kaya axe. Axe. Yan. Kasi asan na? Kasi malalaki tong ano, last year ito. Kaya bumili na pala si kuya. Nadididyo mo man ang duwa dati si Kinder talaga. Kabilo na yung dalawa. Ayan mo yan. Para, May nadako pa na ko. may nakuha na ka na? May nakuha ka na? Mo. Ha? Kapitan mo. Kada ko lang ako. Bi akong Wala kulang siya na niya. dading langaw ang ano? Yaon ng barkada. Oh. Marco. Papa, is that an axe? I patrol. Opo. Po? Ha? Asan yung usa? Tumawid lang eh. No, ayan o. Ayan o. Laki yung usa. Tumawid lang dito. Oh, ayun na. Nahiling ko na rin nagtanong-tanong. Ha? Dakol pa yun ni San Marco fan. Mamaya. Wag lang bear ha. Wag lang bear. Yan, kami nagpapaano na. Nagsisiga na. Para makapagluto na. Ayos. Ayos na. Tumawid. As in daddy, pagluwas ko na iling ko nagtalong-talong ka. Aki ka to. Oh, baby pa. Pero meron na siyang dito sa ulo. Naka-experience na kita. Yung sa Banff, di ba? Ang laki nung sa Banff. So, sa Scarborough, doon sa may bahay ni Mama. Yan. What's that? A dog? A Paw Patrol dog? Is that a Paw Patrol? Uy, ikaw mag-gun. Ano? Yung mga lulutuin, dadalhin ko doon sa kabila. Nandun na. Ha? Nagdala yung kawali ko. Ha? Huwag sana uulan. Uy, yun yung usaw. Ang healthy, no? Nandito lang sa may likod nila kuya eh. Pag-gala-gala. Hey, hot yan ah, hot. It's hot. It's hot. Parang ulang kuya, no? Taga ano? Tumutulo-tulo. Dai sukul. Ito yung likod nila kuya. Ito yung washroom nandito. Buti na lang tong R7 and R6. Ano? Yung washroom nandito lang sa likod namin. Yung usa kanina nandito. Dito rin kami last year pero di talaga kami tumagal last year kasi ang daming lamok. Buti na lang ngayong taon maganda. May trail. Washroom, maghugas ako ng kami kasi magsisimula na ako mag-ihaw. Tapos magluluto ako ng ano, laing. Washroom. Pakita ko tong washroom. Ang linis. Oh. Ang linis. Diba?
Tapos yung campingan namin nandyan sa labas. Linis itong washroom nila, no? Wala, mapakita ko lang sa inyo. Alinis ng washroom? Alinis ng washroom? Oo, maganda mag-shower. Pwede talaga. No? Pwede maligo doon. Ha? Itong parang basuran na to, taguan ng pagkain, ano, kasi bawal siyang ipasok diyan sa cottage, ano, kasi baka mamayang late night pasukin kayo ng bear. Patingin nga ng loob ngayon, hindi kagaya ng dati. Ha? Oh, ayos, ano, malinis. Daddy, ba yung palagi ng saksakan ng electric fan? Ha? Daddy, baka maglaw mo ng lamok. USB type ba? Oo. Tingnan natin mamaya. Dapat pala may ano. Uni pala, no? May libreng ano, extension wire? Mayo. Kasi may saksakan sa labas. Mayo. Siguro, saksakan to. Yan, no? Parang uulan, kaya kami magsisimula na mag-ihaw. Yan. Iba-ibang style ng marinate. Papainit na ako dito. Nagtira nito kukunin ko to. Ilalagay ko sa loob. Papasok niya kasi uulan. Para mamaya may magagamit tayo. Lakas yan. Balak namin ni Kuya maligo sa ulan. Oo, pwede yan. Kagabi, nagmarinate na ako nitong liempo. Ito, liempo rin to. Yung tipong pang Pilipinas na style. Tapos yan, manok, inihaw. Sige, inasal. Ha? May payong kami dyan. We will... Garo di ko manikaya. Sa beach lang kaya niya. Honey, please close the door and open the window. Last year, lamok. Ngayon, ulan. Buhay sa ulan. Excuse me, ang tagal ng order ko. Dahil ba daw yan, Daddy? Maano, matutong. Saan pati nakasalala? Uy, girl, ano kayo kung magsarasap na ka ng maluto? Dahil pa, kasi... Mas rice cooker. Yung mga firewood, paano ko naman? Iyo, yung gigang rice cooker. Relax lang kamo. Si supervisor, nagsinisiguradong ano. Pinoprotektahan ang mang inasal. No rain. No rain, no rain. Mama, what is this? Mama, what's that sound? Mama. It's a thunder. Thunder. Mama, I wanna be nice to... Daddy, ano naman yung inaano mo? Liempo. Okay sana Nag-enjoy naman si Isabel. I don't have hat. Ano yun? Alat, sabihin ni joke lang itong sa'yo. What's that? Bawal dali magkakasalaog! Na-survive namin ni Kuya ihaw. Bawal kumain sa loob ka, so paano? Oo. So, bawal kumain talaga dito. Lakas ng ulan Paano, no? Di ba, bakal lang kami ni Helen ng Malawak Kuya, malawak itong loob niya. Oo. Abot kami ng ulan. Okay, let's go. Ano ka? Tissue doon. Eat na, jik-jik. Mahugas mo na akong kamot, Dad. Yeah. Yan yung tubig ka na. Yan. May ano ka, Dad? Pagpangaran sa tubig. Alas ako mga kanak ko.
Sige, kung itong ko na lang yun. Tapos may gamot daw si ano. Sarap. Hindi na ako nakaluto ng Hindi ano? natong. Bukas na lang. Sarap sa amin dito. Sometimes sa aga, tas sa aga mainit. Sana mainit na bukas. Pasensya na makikita na survey. Oy, Jek. Jabel. Ganito. Ganito pag ano, nasa camping. Kahit hindi inasang uulan, ano, umulan. A few moments later. Tumigil lang ulan. Okay na. Busog. Ay. Kumuha na ako ng tubig doon, sa likod. Nandun yung kunan ng tubig. Buti na lang kahit ano, nabasa yung mga panggatong, patuloy pa rin yung ano, pagliyab, ano. Nilalagyan lang namin, so para hindi tumigil yung apoy. Dire-diretso. Lagay ko na to. Ha? Kalamansi. Ano pa? Dumadagong-dong ang langit. Ha? Siya naman pag nagutom. Oo. Ginawa ko lang yung baka ano eh. Ang tawag dyan? Pag nagutom na, pag may nagutom, pwedeng kakanon ito. Naghalik lang ko, masyado ka maduig sa ko. Meron kaming imbakan dito. Para to pag ano, para yun dyan. Ano, baka pag may bear pag ano, gabi habang natutulog kayo, para hindi niya mabuksan. Oh. Yan, imbakan. Yan, lock ko yan mamaya. Pinapak kami ng lamok last year. Hindi malamig pero umusok ang bibig. Uy. Mamaya lalagyan ko pa ng maraming kahoy para sarap dito, warm. Para hindi tumigil yung apoy na yan kahit ayan, umuulan na naman. Tambay muna tayo dyan sa loob ng kubo. Nandito kanina yung usay, no? Tumawid. Baka may bear dyan. Naulan eh. Nagbasa kayo kayong daddy, ang polar bear. Wala namang polar bear dito. Hindi nga niya. Brown bear. Brown bear. Ang polar bear sigurado ano, black bear. Black bear, pwede pa. Grizzly bear, sigurado Grizzly. Nung pumunta tayo ng Moraine Lake, di ba? Sabi ng driver yung mama. Maganda doon sa ano, sa So bang. ano niya, unisex? Doon sa kabila, yung babae, pang lalaki yan. Sabi ko, okay nga. May kumakain nga dyan, may parang kusina. May kumakain sa loob ng banyo? Hindi, sa may doon. Parang may kusina dyan sa kabila. Nabaka na dito. Siguro. Masin ko. Total ito dinaramon eh. Ilalagyan ko ng tubig doon sa kabila. Hintayin lang kita. May mga hummingbird. Mga ano, mockingjay. Mockingjay. Yan na. Yan, yung mga bata. Takaw! Yan, Saan kita dati? nandun sa kabila. Doon kami sa kabila dati. Hindi daddy, pag may mga kasamahan dito. Ayun o, mga naka-tent lang. Pag di makarakad na. Siguro. Yan o, naka-tent. Oh my God, maliputo na. Ay, naka-tent sila. Oo, naka-tent. Yan o. Kunan ng tubig. Buksan mo yan. Daddy, may lutoan sila, daddy. May lutoan sila. Kasi naka-tent lang sila o. Cute. Hindi ko kaya ang magtuto ng tanakaran. Lipot! No, ayos. Lamig siguro dito pag umaga, no? Ayun, dala tayo ng jacket, no? Panghugas ni kuya yan, eh. Panghugas lang ng kamay, siguro. Nakatent lang sila. Nag-action man, itlog. Tingnan natin bukas ng umaga. Bacon. Sana may usap pa, mga dumaan na asa, no? Maganda pag may naganon, eh. Nag-uusap siya ako kung yung luto.
Oh, pahat na ko. Yan. Buti na lang may ganyan. Patigil-tigil ang ulan, no? Kaya pag yan. Pinapatuyo ko ang aking sombrero. Makita kang mga ganap ka. Dalawang inay. Excited na ako, girl. Hi na yan. Marshmallow. Oh. Di ba? Marshmallow. Oh. Ay, sorry. Ha? Yun na? Yun na pag-umay ng ulan. Hello. Oh, Hello. wala nang ulan. Oh, yun na po. Oh. Pwede na sila kuya magluwas. Okay na? Ayan na, oh. Oh, nasan yung ano? Yung parang cookies niyan. Mayo, siya na. Oh. Ano na? Lalabas na itong mga ano. Mga buding. Jik-jik, come here. Jik-jik. Come here. Jericho, come here na. Ingat. Ini. Ano? Come here. Mais, gusto nyo mais? May mais naman. Dahil na parang nababantay na. Mamaya. Ay, sabi ni mama. Ang tarong girl sa dulo. Oh, Kami, oh. Oh, mama na lang. Kami, Kasi matulis yun eh. Mo, Hold. Dapat iikot-ikot mo sa fire. ikot-ikot mo dali. But I want like this. Ayun, dahil sa kagmara nito girl nagbasa. ay Marco, video mo na sa ladaw. Ay, Ayun. I can do it by myself. No, because Come here, hindi Jik-jik, naman Jik-jik, nilaran come eh. here. Oh, baka ano, matarom. Oh. Learn first. Come here. Here. You first and Come then here. you learn. Oh. Here. Fire. Like that, sa fire. Mama, I can No, do it by like this. No, like that. Like that lang. Ingat lang, tamatarum yan ha. Oh, like that. Okay, sige. You don't need help. Sige, lingon pa. Come here. Don't hold it. No, di ka mo pagsisabay. Tako pa isang ayaw. Ano ngayon yan? Yummy. Ikaw man. Isabel. Tutong na lang. Oh, mahulog na. Oh. Isabel, enough Mahulog na na. yan. oh, here, Jericho. Ang ice mo. No, not like that. Like this. I will hold. You can use. Dali. Show the camera. Dali na. Mag-itik ka. Kagat. Is it hot? Of course. Ako na lang pala. Ay, wow. Yan. Oh, here, Jik, here. Oh, here. Here. Jik, here. Oh, yung abo Here. na ni. Here. This mo na lang. Jik, come here. Malo only. Oh, no, what? Look, may chocolate din sa laog. Papa, for you. Thank you. Oh, Look, there's chocolate inside, oh. Oh, it's ano not. pa? Marco, tayo mo lang kung video na karubahan na kita. Pero naka-sports bra man ako. Abot yung marshmallow. Ah. Hindi, di matutufok ako. Oh, yung marshmallow? Okay, I gotta make a... Paka-prepare kang kang marshmallow. Ang laki nung kay Isabel eh. Ano? Hi! Jericho, you're so sleepy na. High fire! What are you doing? Nag-iihaw ng marshmallow niya. Okay, ayun. Yan. Blow first. Ano, gusto niyo dong mais? May mais duman. Yan, keep blowing. Ako na lang, honey. May mais doon. Hot yan. Ano? First na, honey. Blow mo, blow. Yun ano, buti na lang tumigil yung ulan. Mga bandang 6:30 ata, tumigil na yung ulan. Kaya kumain kami doon na lang sa loob, doon sa kabilang tent. Mahulog. Oh. Itong dalawa, oh, naglalaro. Ay, sus. Oh. Oy. Imbis naglalaro kayo sa labas, dito kayo naglalaro sa loob. Ay, sus. Ano yan? Oh, let's go. Let's go. Let's go out. Let's go out. Oh, let's go. Nangunguha na ng panggatong tong dalawa. Opo, let's go. Let's go, Jik. Let's go na. Kasi mga panggatong. Ha? Jik, look, big. But you small lang. Oh. Sit muna naman. Kuna. Alak ka. Hala, agutan ka ni mama mo. Sige. Oh. Hala.
Kick muna lang, kick. Ang ganda dito eh. Kick muna lang, kick. Yan. Yan, kick na lang. Yan, yan. Okay, more. Go, go, go. Nagkarigos ka mo? Ayo. Daddy, masira mo ng tubig. Ata, nag-alik kami naman, nanggalag kami. Nanggalag kami. Hindi, ining duwa, nagkuang lag. Anak, maihi. Hindi, ma-washroom muna. Ha? Sila Joanna ay nag-shower na. Kami ni Kuya ay maya-maya. Si Kuya daw mamayang alas 12, sabi niya. Warm daw dyan ng tubig. Kaya maya shower kami. Yan. Shouting. Ang ingay ng dalawa. Laki nito. Sabi ni Joanna, tinulak daw ng bear. Naglalakad-lakad kami dito sa, dito lang, sa paikot lang. Madyan na kayo maglakaw lang. Ay, hindi pwede digding. Ano lang. RB? RB? O ano lang? Camp garo niyo. Ano lang, ito. Tent. Oh. Malamig, ano? Oh, umusok ang, ano. Hindi naman malamig. Hindi naman malamig masyado. Yan ang mga tent. Bukas maganda din yan kasi may init. May ito bukas eh. Init nagsisitro sa mga kahoy. Mga ano pa lang, alas 4 pa lang, maliwanag na eh. Mga 7 mapala. Tikturog pa. Pupunta tayo ng bayan mamaya. Ay, bukas. Hindi na. Hapon na. Bayan. Bayan ng Prince Albert. Ay, hindi. Was kaso lang. Awas kaso. Oo. Mag-ice cream tayo sa Foothills. Oo, doon sa may Foothills. Oo nga. Sa may lake, ano? May maganda doon. Ay, daddy, masarap may pool dito. Ito. Magkaroon lang girl, lakeside ng mga pool. O, yan na. Asin na pala. Hey, Jericho, not there. Malingkam. Curious lang siya, curious. Wrong way. Sino kaya yung lalaking yung panot? Tumatagay mag-isa. Wow. Tulay, Isabel, tulay. Lili. Like this, oh. Isabel, like this. Look, Papa, oh. Tut, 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 tut. Oh, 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 oh. Oh, oh. Oh. Like this, oh. Dali. Balance. Go. Oh, no, oh, no. Look, oh. Oh, no. Siguro ginanyan talaga to nila, no? Para merong ganito sa bata. Dito lang to sa may likod nila. Kuya. Malaking kahoy. Matatanda na to. Tapos gagawin ano na to. Panggatong. Wala nang dumaan na usay. Sayang. Here. Alas 9 na ng gabi, ano? Paano pa lang ang araw? Pababa pa lang. Liwanag pa. Yan. Nabel. Po, coach. Si Jik. Oh no. Si Jik. Nandun sila Joanna, tapos sila Kuya. Bukas, hindi ko alam kung anong oras gigising, pero gusto ko ng ano. Gusto kong maagang gumising bukas. Oo. Naglalaro si Isabel and Jik. Si Jik iniwan kami, oh, nandun na. Oh. Careful. Oh. Sige. Hilamos ka na lang ulit mamaya. Very slippery. Call Jik. Jik, nandun si Jik eh, oh. Slowly, ah. Dali, tuloy na. So, bali hanggang ano kami dito, Sabado. Hanggang Sabado kami dito, Annabel.
Buti na lang ngayong taon hindi masyadong malamok. Yan. So kanina inabot lang kaming malakas ng ulan habang kami ni Kuya ay nag-iihaw nung liempo tapos nung manok. Grabe yung ulan. Opo, manok on the way. Slowly. Oh, let's go. Oh, there. Sa other lag. Diyan. Nakakalibang. Pants. Ikaw ako. Ito kaning kalibil-kal mong regalo. Ano talaga arka niya? Basta typingan lang kurang ano yan. Pangalawang salang ng hot dogs. Hindi magparauran ng Halloween. Sana bukas hindi na maulan, no? Mainit na bukas. Mainit Mainit na. maghapon. Okay, mabuti yun. Which is nice. Because we're going to swim. Oo, swimming tayo bukas sa lake, no? Yung lake nandyan, nandun pa. Medyo malayo. I don't want this house. Ano na niya? Wala la. Wala na. Nag-aalas akong sa dipin. Mag-girl lang. Ako na ako kainin. Oh, stop. Komportable pa. Komportable lang, ano? Kung may ulo ng kadigdig. Tapos may tamong-tamong ka. No, honey, may tamong-tamong ka. May araw pa, oh. No, may araw pa. Mag-alas 10 na eh. No, after, as tatawa tayo. Karin, Ang swimming daan. in the afternoon. Afternoon? In the afternoon because in the morning it's too hot. Mag-ingat ka mo. Anong babalos na ini. Parang kuya, kasi sabihin nga niyo. Ayo. Joanna. If I change your pants, you will stay here. Ayo. Si Jigjig tulog na. Yan, tas si Jik Sleeping na Jigjig. They are cleaning the house pa, anak. Pero isang ano ay, Ano to? Iyalak ka. Gutan ka. nag-dry ang ano ko, ang skin ko. Ha? Nag-dry na maray. Ikahala, niyong kita sa sulok. Wala ilaw dito, ano kuya? Dito wala talagang ilaw. Diyan lang sa mga kubo-kubo. Ilang tumahiling. Tapos doon sa washroom lang. So, ito lang talagang ilaw nyo. Yung kabila nun doon, walang, hindi siya nagaganyan. Yun lang. Usap-usap lang sila. Walang ganyan. Ano? Pampawala ng lamok.